Dapat hindi ka na matutokso pa. Sa akin lang dapat tatayo yan. Sa akin lang dapat kakalembang yan. Ibibigay ko ang 3 senyales na ikaw ay jackpot na sa jowa o asawa mo. Sana all. Unang-una, jackpot yan kapag malaki. Usually naman nai-love ka kasi malaki yan. Malaki ang puso. Yung mapaparamdam sa'yo ang tamang pagtrato, tamang pagmamahal na hindi mo naranasan o natikman ng sa ex mo, di ba? Ang pangalawa naman, mahal, jackpot yan kapag matigas. Matigas ang paninindigan na ikaw lang talaga. Kapag nag-commit, dapat ako lang. Na kapag nag-commit ka, dapat hindi ka na matutokso pa. Kumbaga sa akin lang dapat tatayo yan. Sa akin lang dapat kakalembang yan. Ang pagmamahal mo, di ba? At ang pangatlo naman, mahal, jackpot yan kapag masarap. Oh yeah. Ito yung sinasabi natin, mahal, na masarap, di ba? Masarap talaga siyang sa mata. Pwedeng ganun, di ba? Masarap talaga yung jowa mo or yung asawa mo. Kasi at the end of the day, papasok ka sa relasyon o di kaya mapapangasawa mo yung taong araw-araw mo makikita. So might as well, doon ka na sa masarap sa mata. Tandaan mo, yung ex mo hindi masarap sa mata, pero anong ginawa sa'yo? Niloko ka pa rin. Oh no! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.